pagbalantay. Kunya, okay na ba ito? Sana ba ito? Slides? Okay na, ready na. Sige na, gamay nga PowerPoint kamay, nga giagam aron makasunod po mo sa insights nga akong i-share ninyo. Kay biskay po din, kay in preparation sa Fiesta ni San Agustin, karong August 28 pohon. Kanubina na gani siguro ang Basilica Minore sa umaabot nga dakong kapistahan. Ilinga, inyo na na, one ko ikaw. Na umadog pa, na usa ka spiritual writer nga nagingon, Saint Augustine is the most down-to-earth of all the saints in his lifetime. Kasabot na matagsay down-to-earth, no? Kanang yung nakaduot yun sa kinahilagman sa kinabuhi o sa atong pagkatao. Lalo man, hewa naman taniinin, kitibasa mo mo, si San Agustin, mao ang usa sa mga santos nga daghag na agian. Hewa mo ana. Daghag na agian, daghan po na tilawan. No? Daghag na tilawan kay ang kinabuhi ni San Agustin. Hingagi siya kinabuhi nga banlungon o ato pagkapo. In fact, diha siya anak sa gawas si San Agustin. Diha siya puyo-puyo sa patanon pa siya magkabig. Unya, ang iyang kinabuhi sa patanon pa siya, sa wapas siya magkabig sa Ginoo. Kinabuhi nga kanang gitawag sa English of carefree. Why pag-una-una sa iyang kinabuhi, he doesn't care, he did not care about his morality. Pagtungod, una sa tanan sa Gres, sa Ginoo pag-ampong ni Santa Monica, iyang mama, nagkabig siya. For 30 years, galuhod-luhod, di ka galuhod-luhod, galuhod yun si Santa Monica, aron mabutan ang iyang anak. Nagilay paglamo, ang tao kanunan. O kamunin mga asawa, nga inyong bana, padungon pa, nga ampo mo, 5 pagkatuig, huwag pa nag-25 katuig. Huwag pa nag-25 katuig. Dapat ito marilang padaroy sa parokya ng Subuhon. So, padaroy, kung sa maning banan mo na muna na mag-ampo no ani padaroy, sa dil mo na may wan mo ma-ampuhi, ani mga binahin no ani, padungon, maghihapon pa rin. Kanabina naman tabutan ng Santos, pati mo saan mo may kuwan. Manabi ko, agwantahan ko naman, mamatay na lagi na. Simpa ko. So, unsa man ang kinabuhi ni Saint Augustine, diha sa iyang pagkatao, pagkasantos, pagkaobispo, o unsa man ang gitawag og shepherding, diha sa iyang panguna-una o sa iyang paglantaw. Next slide, please. Now, shepherding according to the mind and heart of Saint Augustine. Tuloy ka, mga butak, mga igsuon. Primero, I would like you to take note of this. Mao ni mga thoughts panguna-una ni San Agustin ug unsa ang usa ka shepherd. Kamo mga leader, shepherd mo sa Couples for Christ, kamo nga mga ginikanan, ako nga pari o kita nga gipitugyanan sa mga balaang butang sa Dios. Primero, shepherding means to take delight in pleasing the Lord. Dili in the pleasing, but to take delight in pleasing the Lord. Okay na. Kano makapahimuot sa Ginoo sa atong kinabuhi. Salamat kay i-persevere mo sa inyong commitment sa Couples. Kita ra bang nangalagad sa simbahan karon? Kakaanaw na kanihe. Pangitaon nagsuko. Sa sordi karon sa simbahan, gaganihin na mga batakon nga manginlabot sa mga kalihukan sa simbahan. Tanawa, kamong idadidara mo siya mo. Idadidara na, puti na bukok ni upan. Napila katuwi karo, amo-amuho na ni upan. Tinuod pa sana.
O ang tarsier sa buhol, endangered species. Kita po nga na ay nakungkuma sa simbahan, endangered species na punta. O kamo gawa sa apil mo sa Google, lang ka mo ministry kay apilan, di ba? Minister, lektor, salmista, mga apil mo sa may simbahan ng katiligban, chapter leader, ng uban. So salamat sa inyong paghago kay Uwa. Jamo pa mo. Sa kay mahimo sa pare. Jamoy mahimo ang pare. Uwa, jamo mo. Jadi na. Kamu ba ganit mo gasto? Gasolina ninyo, kahago ninyo, paglangan o panahon. Kasabaan pa mo pare usasay magkaliso, di ba? Pero nga nung hingagwanta mo, tungod kayo want to please the Lord. And mo na yun ni San Agustin, to shepherd, or shepherding means pleasing, taking delight in pleasing the Lord. Ako bitaw ko raparupog sa lungsod sa Balilihan, Bohol, kadamog mo ng Balilihan. Mga konsensya ko sa kay ang akong mga katekista dito, kamay ra in tawag ko, mga alagad sa simbahan dito, kagmay ra dyan o pahinumon. Mga katekista sa Balilihan, 20 pesos sa oras, o matudlo. 20 pesos sa oras, na counterpart gamay sa uniform o counterpart gamay sa SSS. Napilaro ko na 20 pesos, plitihan pag-habal-habal, ilang pang chok, unsa ilang pang snacks, wala mo limang ka-afford ang parokya. Muna pagkapari no, sa Balilihan, pagkakurang-paroko na ako diyong di-inglan ng mga katekista, mga alagad sa simbahan. Kaya alagad mo sa simbahan, muna ang minus mga tuwing kahatag ninyo, aron to compensate sa inyong kahago, o tanan na okasyon sa lungsod nga naikaon, at tumo. At tumo. So, gikan sa minatay, 40, tapos, bunyag, kasal, hugkas, tuwa ng mga katekista. Itsakot magkakaon o lamig. Pag-uniform mo dito, kaya mo magkakaon o lamig, na inang isuko may father na ane may pagkaon. Naanak na po sila, madugay kami yun, o padira mo, mo'y namatay, gutuma ka, adyo. Huwag namatay, pero gutuma ka, ayo. Mga naano na sila sa fiesta. Ando na sila. Ito na istorya ka ng ang lungsod o laing lungsod sa Atigiran kay kuwan pa na, naik akong river nga ka-uwa kasi pa rin suba. Gikan ko na mga maestra ang gatudlo sa elementary school sa Balilihan. Yang bikas tampi, suwa o suba may pagitan. Nagyan dito sila, fiesta kay Mr. Rasman. Ani atong panahon na, wapa man ito'y dulay ang mga lungsod. Di mo nahog sila sa tubig. Mga katigisa sa unang kalipan, magkarsones, magpaldaman, magsaya. Natural, gabaha, at suba, kisigi, maguwan. Di agilang pagdahilan, giwales. Yan ha, muupo ko sa suba. Sige po, manglibak, lagi po usahay, manglibak po sa mga tao, manglibak po sa kurang-paroko. Tingaag ka, tagbalay sa ibang listahan kay. Pag ako nila sa bahay, kay muna na, magyapon sila sa ilang saya. Nakalimot sila, butang sa ubos. Naglingaw ang istorya. To please the Lord is the first thing na angay buhaton sa usa ka shepherd. Mga kamo, ako sa mong dasigon. Hangtod nga di pa mo ako ang muhon, hangtod nga makalakaw pa mo, hangtod nga makajumog pa mo, ayaw yung mag-unda o kalagad sa bubos. Amen? Kay naay reward. Naalagig siya ro, di ta hinumduman sa langit, sa kaluoy sa Ginoo. Basta makaya pa, ayaw yung surrender. Ayaw surrender. Gawas o, kinapon makaya nga, kanang bumuro na dyan kakaadyo nga, magkuyog mo na buhanin mo kakauban niya, puro mo bumur mo, magparang katawan na mo duha mo yung kasi mo kauban o pre. O Brad, kung saan mo na imong na butilya na, niya mo ito imong Brad, di pre, butilya ni. Bumur mo ka, o abi kong butilya. Butilya ka na. So, please the Lord. Ako mo konsensya nito po kay ang mga karaang pare, di ako gay mag-upos sa katedral sa Tagbilaran, 12 years ko sa katedral sa Tagbilaran. Ang mga karaang pare, yung taas ko, kanang sa luna nila magkay. Kato mga karaang pare, kada adlaw dito sila mag-misa. Mungkin tayo usa sa mga kinaiya nila nga wala masulod na mga bagong pare.
Kaya karon ito pag-introduce sa day off, hindi ko sa naman may mag-misa Martes. Ang mga karang pare sa una, kaya po mo, di sa kuha sila schedule o misa, mag-misa sila usa. Tino, bitaw. Kung kaya muna, dugay na kung mahuman na kita, mga oras na. Kaya usa kayo impiskalis, isa ka, microphone ang pag-iisa kayo. Kalimot na. Pero ang ilang commitment. Ang ilang commitment. Mga ako, malipay ko ba kakitao, pare na tiguang nga umisa gihapon. In the same way, malipay ko kung makakitag mga video nga tiguang nga holding hands gihapon. Kamu bisa gidara na mo, pag-holding hands mo. Kaya you're giving the testimony, a testimony to the world that we please God in our married life. Bahala kung usa nakatamo na hibilin yung imo. Iyan na ang kinabuhi. Bahala ko mo kailan isay nga na imong bana. Ngayon mo sa wag parad, agrahan ka ko parad. Ganyan naman kailan yung sa kay nalimot na. Yung kutong banang sister, kalimamon mo sister. Sige na laman basta kakuyog mo. Yan na. Usahay dito sa nagpilaran kayo. Kaya magbatanong kayo po ang pari na tiguan. Mas dukong ito mga parodyano na sa cathedral sa nagpilaran. So, para gano'n tiguan mo inyong ipamisa. Kaya lagi pong tinapot magkadimao usahay. No? Kaya tiguan mo ito ang ipamisa. Magamisa tiguan pare. Sa nagpilaran. Kadang kining tiguan na kay maglaing ito na kabuhi usahay. Ito isang misa, kaya suul makaado iyang tiyan. Suul kaado iyang tiyan, hiningon ang pare ko. Kamu ng misa, pagumano ka na, ang ginoo man na kaniyang galain iyang tiyan. Iyon ang pare tiguan ko. Galain akong tiyan. Pag-rosaryo siya ko, kay sugo sa lawas. Isa ka at pare sa kumbinto na liban. Pagbalik, mga daghang rosaryo, ang mga lugar, magkabalik, agpare. Teksulo, yung buto-buto. Pagbalik, magpagkalawan, wajam mo, yung kalawan sa pare. Mga kalawan, pagkagigan, bilig mo. Pero, please the Lord. Ingon si St. Augustine, to take delight in pleasing the Lord is the first act of shepherding. Na-i-share na sa akong research, na-itulog ka, next slide please. No? Maklaro na ba nila no? Sa TV? Na-3 basic disciplines in life nagipoy aning Senior San Agustin. Nga, murag mo iyang life principles. Isa ito na pag makatangin-tangin no? Bisan o di na ito pasunod na. Santos man si San Agustin. First basic principle in the life of St. Augustine, number 1, never to make matches for any person, lest they should prove unhappy. Ingon si San Agustin, ayaw itandi kanunay mong kaugalingon ngadto sa uban, kay maghatag na nimo kagulan. O tinambanon na ito pagsabot. Nanay saying, kamantay mo sa presentation doon, di man ini mga quotes si St. Augustine, kaya din ka ayo. Ikon si St. Augustine, envy is a secret sin. O niya, yun sa pag-describe ni St. Augustine ang envy, kasina. Envy is sorrow over other people's good fortune and joy over other people's misfortune. Muna first basic life principle ni St. Augustine. Never compare yourself. Never to make matches for any person because it will bring you to sadness. Sa kinabuhi bayan namin ako na nato. Di man kalikayan ang itandi na ito itong kaugalingon sa uban. Di na maligay, pero adyaw palabiin. Adyaw palabiin. Ako bitaw, naghamang bukog insecurity sa akong pagkabari. Kataw kay number 1, una dyan ang insecurity sa pagkabari. Ang pagkataw, sugad magrikuan mo dyan kung kasuhay Prince Charming. Kasi kung kanaman mo rin, nao mo kung kasuhay Prince Charming. Kataghan ko ma-class president, huwag dyan kung kasuhay Prince Charming. Daghan ko mga insecurities, pero na-overcome mo ko po na ako.
O niya, di ko ka maumpulangoy. Di ko ka mamuluwag basketball. Di ko ka maumusayaw. Diyan ko sports na ibawaan. Yung muntang dyan eh. O niya, sa una sa pag-upawing pare kay lumoy man ang pare hindi ka kamumulamoy kay ikaw may pabantayon na mga inubuang breed sa pare, mga rilo sa pare, ikaw mo tigulit. Kaya pag-ita ko na kinabuhian. Pero kung sakot naman nga anak mo, o magsigit sa pagtangay sa mong kaugalingon, mawaay mong sense of joy, ingon si St. Augustine. So, never make matches for any persons, for it brings you unhappiness. Kay envy is a secret sin. Dito ito istorya sa upat ng mga inahan nga nanghambog sa upat nila ng mga anak, di ba? Nawalin naman rin ako niya. Primero nanghambog siya sa anak, kay iyang anak, ambasador. Iyon akong anak mo rin, ambasador. Bisag asa ng asod, maasay. Hala anak, paso. Ingon ako bang mga inahan dito na dito, wow, Your Excellency. Excellency, may tawagan ng ambasador. Ang ikaduhan na pong inahan niyo siya, ang ahog yung anak, Marikuyaw. Judge, grabe, igaluhin na huwes, o sentensya, o krinosyo, o perpetua, kahadlukan na huwes. Paso anak, ingon po mga tao, wow, Your Honor. Your Honor man ang huwes, di ba? Tawag sa court, tapos kayo mga huwes po dati. Ay, katulong ang inahan niyo, Mari, kung anak may pare, graduate sa luma, maayo mo nga mawali, sekretary sa obispo, kinakuyawan, pagitan mo sulti. Ingon ang pag-aginahan, paso anak, akong anak ng pare, maayo mo wali. Yung mga tao, wow, Your Reverence, Your Holiness, Your Honor, Your Reverence. Ang ikauban, ito nga inahan kay isang anak kay luod na itawag ako mga eskwela, sinuruyan pa siya, no? Tinamuhan pa siya, no? Lain tagiya sa kiting, lain tagiya sa buo, o isa pa po celebrated, no? Pagpangin sa kuha naman ko ilahin ko sana ng anak ako na ni papasuhon, abigi yung naon, sumidaog na kuhay kayo, no? Pag-ilong, insupay sa nung dagon, no? Pagpaso sa anak mo na muna, di man siya madrawing, agnaong, itawan, pagpaso na, anak, paso, kaya wag ko ilang anak, ikaw na yung kapaghambog. Pagdanaw sa mga tao, iyon ang mga tao, pagdanaw sa dakway sa anak ko, oh my God! Daog ang isang anak, building Your Excellency, Your Honor, Your Reverence, oh my God, naging daog, oh my God, naguto. Pero ayaw yun i-compare, pero na yung kaugaling. Usahay mo ba yun ay frustrations niya nato sa parokya, di ba? Ato mga religious groups, religious organizations, magkandianay ta. O niya, usay na uban mo kapoy uban ma-overpoweran. Kaya masubraan ta o kanang tandi. So, mo na first basic principle ni St. Augustine. Ikaduha, katawanan ng ikaduha kayo. Practical kayo na basic life principle ni St. Augustine. Next slide, please. Second basic principle ni St. Augustine, number 2, never to dine out in his own city, lest invitation should become frequent. Katulik ko si St. Augustine, dito hilig o invitasyon sa iyang kaugalingong lugar. Kanang-kanunay bitaw at patuog wakas. Kanang-kanunay patuog og mga kaon-kaon og mga parte ngano mahadlok si St. Augustine nga kanunayan na sila imbitar unya maintanggol siya, maatat siya sa mga partes o sa mga lulinghayaw. Moto kadto si St. Augustine matod pa sa kasaysayan ona, never to dine out in his own city, lest the invitation should become frequent. Nga naman, si St. Augustine, he opted for modest living. Daghang mga testimony sa kasaysayan nga si St. Augustine, kontento ra siya o unsay naa. Bisan gali kuno iyang gamit sa iyang bishop's house, puro kuno mga native.
iyang plato, iyang baso, except kuno sa iyang kutsara o tinidor na maura kuno'y silver. Una usahay, daghan ko ng mga butang gani sa una nga mga mahalo di baligyan ni San Agustin aron ipaghaon, ipalit og paghaon sa mga pobre ng mga parokyano. Nay pagampo ni Saint Agustin, no, dindot, saguha ko ninyo kay it might also be our prayer. Sara ba to? Ingon si San Agustin din gawa mo gatong slides. Ano man to? Ingon si San Agustin din Lord, do not make me too poor that I may curse you. Do not make me too rich that I may forget you. Iskay pang pag-abuan, no? Ano? Balikan, sabat mo na, Lord, do not make me too poor. Lord, do not make me too poor that I may curse you. Do not make me too rich that I may forget you. Nanin ha? Ingon sa Agustin, Ginoo, atsaw ko kupobre ha, imo ang pobre ka, atsaw kay, tunguhon ka na ho. Practical kay ini sa Agustin ba? Muna yung down to earth. Niya, ayaw ko yung mga dato ka, atsaw, kayo nagikalimtan ka na. Biskay pag maunay atong prayer. Mga dato na mangutangan anin. Ina pag-apo ko mo anak nga Ginoo o mamilyonaryo ko. Ngananin sa pag-apo. Ginoo kay milyonaryo na makundaan. Hinaot niya, di ka na ako makalimtan. Biskay kayo nga pag-ampo. Nga naman, isa sa pari, tentasyon sa pari, usahay, nga mo, kanabang makaangat na ta, o makasaka na ta sa kinabuhi. Kini magong pari, daghan mo mo pangga. Ang akong experience, 17 years na magong na pari, habit na mo 18. Magkaanam ka kadugay sa imong pagapari, magkaanam mo kaguot imong kwarto. Tinawon na. Daghan manguhata, padayon gipalitan ka ng duha ka dosinang brief. Sos, usaon naman ipagsugod nga lawlaw man at bilinan lamang mo kay paluwap mo ka isuot mo kung prayer binalit pader. Waistline kay tir man kay hatag ng 38 ang waistline. Kung mag-ipino, ibutangan, arbiter, kaya aron kitagawaan. Puro naman nagtual yan, Pero, ang pari ang magbantay. Ang magbantay kay nga, una, pag-ampo mo na mo, Lord, do not make me too poor that I may curse you. Do not make me too rich that I may forget you. Mga kamo, dasigon ko muna mo as a way of pastoral adaptation ang second basic discipline ni Saint Agustin. Muhatag ko ito tas pare, kaya pinangga man ang pare, pero it would be better o mas hatag i-pamper ninyo may mga pare o mga utang na makatabang sa ang ministry. Sa may pag-isabot na pananglitan. Pinangga ninyo ang pare, kay maoy inyong pagpisalana, o inyong nagpanang madali ng masampit, niya palitan inyong burilo nga, tag 300,000. Imbis palitan inyong burilo nga, tag 300,000, palitin ako sa 1,000 kasakong simento para sa iyang housing project sa Baguio. Anindot na. Do not pamper your priest with items for himself, but pamper your priest with items and goods that could enrich his ministry. Asaptan ba ito? Kayo, palitan mo nag-branded ganunay nga t-shirt. Magpangita na ng ganunay. Palitan mo na si Balon Pahandon ka ng sapatos na inigtuno. Kurang pagdakinas sa kapil itong langaw. Okay ba na panagsaan? Atsaw ka na yan. Atsaw ka na yan. Okay ko ba na panahon Christmas? Panahon birthday nila, anniversary. Pero don't make it a habit. Mas lami o i-enrich nato ang mga utang na makatabang sa ilang apostolate. Panalitag ang pari na i-feeding program, taga-ibugas daghan. Taga-i o use clothing daghan. Kay si Father na apostolate sa mga squatter kada Sabado. Iwan anak. Mo na ibon yung pasabot ni Saint Agustin. Pinangga ka niyang pari. Isang kaon gani. Sos, ang pari,
Eh, kasi ito kami isa kong bukid dito sa Bohol na pag umanaw, isa, nalumoy dito sa mga tao. Kaya pa-foundation day man daw sila, bali yung bukid, ikural o kawayan din ha. Ingon, pag umagmisa, ingon ang chapel leader nga, hoy, wasay mo kamon ha, kay siguro na to atong pare. Ano yung alas 12 sa unto na, luwi mga bata gana na, itong mga bata itong kurang, kakakulo na kaaso. Kaya, kailang gutom na, ako sige una ko itong driver o kamong sa Krista. So, kitagaan ko plato nga, lingin, kanagang division, ito naka-compartment, ng mga plato, ang hospital, di ka ba? Nagag-division. Primero, hatag mo sa, ikaw matungusat tikuan, o kan-ani panarhagay, kampuro ko jumi para nimo, sura ka, wachamo ka ni gitaon, ikaw, ano di siguro, ano ka ba ni kaboy-boy, ni tikuan na siya. Hatag ito, utang munggos na pinaugan. So, pag uman, yan na po yung nangka na, inumbang nangka, alam mo kan ka, no? Inumbang nangka na po, ikuluran o ilo. So, yan na po yung miswa, kanang miswa, ikisagulag, sardinas. Yung gatanaw mo itong mga tibuang, katong mga nanay-nanay, yung kan-anak pa rin, kaya parang di mo na. Ikaon mo tanan, gagdaguo, gagaligid, gagabutot, magagabi, kaya parang bugig-bugig naman sa, parang pasaw na ko naghuplato. Gusto ko gagabi, gagdagan, nakatumal sa kong lubiramahin. Pero pagmahal mas mga tao. Pero, ingon si San Agustin, bantayan na to ang kanang mga kahigayunan nga ma-attach kita sa opulence o extravagance. Okay? Nasa tema ba ninyo? Shepherding is to take delight in pleasing the Lord. Ikatulong na basic life principle ni San Agustin. Ingon si San Agustin, never to persuade anyone to become a soldier, lest they fall into the temptation of vain glory. Si San Agustin ko namatod pa, dito mo encourage sa iyong mga batang sa una nga musul o kabalyero, kanang knights bitaw, kanang makigira, makigsangka o mga kontra, aron lang ingon nga sikat o aron mahimong gamhanan. Nga naman, di mo angay si San Agustin na mahimo ka nga proud sa atong kaugalingon o niya makalimtan na nato ang Ginoo. Nice quote ni San Agustin diha, ingon San Agustin. It was pride that changed angels into devils. It is humility that makes men as angels. Is kayo ba no? It was pride that changed angels into devils. Kaya tungkol man to sa pride na si Lucifer nag-rebuild din si Ginoo. Pero it is humility that makes us angels. Iwalay naman din ako sa usa sa mga misa. Tinod ko na rin nahinda ko matod pa. Dahil usa ka parokyano nga gusto mo dunay mo kampana sa simbahan. Dako nga kampana kay nabuak na magkampana sa ilang parokya. Yung Father, ako inunit sa kampana ka ng dako kay kampana, Father, kaya ka ng puto-puto sa kampana, kaya puto-puto ka ng ipagtig, kita. Para ka kasi mong buo, Father. Ako'y bahala tanan, ako'y gasto sa pagpakas, ako'y gasto sa, with only one condition, Father. Sa may kondisyon, salamat kay naing mudunit na mong kampana, kay lisod-lisod ang mga tao. Mudunit ko kampana, Father, pero ibutang, ikulit akong dakway sa kampana, Father. Yung nahong, yun ang paring pati, hindi na mahimo ba? Hindi mahimo na brad kay ang ibutang sa kampana nga naman doon sa Santos, o nga sa parokya, Sacred Heart of Jesus, Paris mo naman ibutang. Dili man ang iyon o nga sa doon, Algeria, Panya, hindi na mahimo. Ingon ang tao nga, di na mo ihatag, ang request pa dito, di ko mo doon eh. Ihaya man ako kay gasto niya, mo doon ko, na di ka makahatag sa kong hagyong ni mo. Kisaya nga mo po pare. Pare ko kisaya nga po nga. Di ba kampana, kini po ba i-dismiss na to, kini po ba isayaw na itong ballroom sa mga byuda, mag-fundraising. Ako, nawato na lang din na to. Pero sa kabungon, sa pare hebaw mo, dito, kay pakulit, ang pare kampana, agnan sa donor, dito sa suod niya gabutan. So, inikpagting sa kampana, maitunong po na ato sa iyang naong kaigo ang buto-buto.
napisla, titaw-naw sa dulo dito sa suhod. At ito magkahapak sa iyang ilong. Usahay, malimot kita nga Ginoo yun mo atong frontliner. Dili ang atong kaugalingon. Ha? Kay usahay magkalimot na ni Ana. Next slide, please. Muna gigon ni Bishop Abet na mo, no? Ingat niya. Basahan niya niyo, baka laro ko mo. Kataga ito, ubangan. Basahan, no? Bisan unsa kataas ang sumpay sa imong ngalan, sa katapusan, tulura ka litra ang mahinungdanon sa tanan. R.I.P. Maura ko na yung labi mahinungdanon. Okay. Next, the second element of shepherding, according to Saint Augustine. Dali ara, I only have 30 minutes left. Number 2, ingon sa Saint Augustine, shepherding entails gratitude or gratefulness for God's grace. Yes, yung penultihon giingon niya na Usa na diha? So have a God-fearing mind. Be faithfully a Christian. Do not be ungrateful for grace. At siya usike ang grasya sa Ginoo. Kitang tanan nagrasyahan ta. Kaya ba mo anak? Tanawa inyong mga kinabuhi. Di maihap ang mga grasya na nadawat ninyo. Kanang inyong trabaho, inyong mga bahandi karon, inyong pala, inyong yuta, atong sakyanan, inyong mga anak, inyong mga umagat, nga libakiran ninyo. Grasya ba ka na? Disgrasya. Tanan, panalangin ka na. Ingon si San Agustin, if you are a shepherd, you must always be grateful to the manifold graces and blessings that you receive. Amen? Ako, personal ng testimony, makapamatuod dyan ko, kaya naghaman ninyo, follow na sa Facebook, no? Katong itong ka-vlog ko, nga, iabot og 3.3 million ang viewers, tinungo mo ito yung bahay sa gamay pa mi. Kinagamayan kami bahay. Mayo lang magkinira, basta kinagamayan. Why division ang mong bahay? Kinaluyan. Upat may kaigsoon, nagani kaigsoon, ang pari ani, na iharap itong birthday ron ni Kuyog na ko. Upat na basta nararatog ang mahot pa ni Kuyog na ron. Sa pagmautanang mo niya, kinapublihan ni Saula, mananangkot ragod ang papa. Unya, ang mama, nara sa bahay. Bagamarag bata, may trabaho sa mama. Ikaw marag bata. Giblog ka ng wala po kayo, nakahinumpang ko sa amo. Maghinda, may Saula maglalay raman ni. Wari ako, dyan mo sa ikapritsyo sa gamay. Unya, uy, habol, sapo among habol, rame. Munang, makakita ko sa una ko, pamantoy malis, yun sa pagkama ang mga manghod. Kay kiniglas 4 sa katlaw, kaya mahabog, masatay kali. Mano'y habog, manisatay, ha? Pero pagkaduha, ganda na si tatay. Nagilhawag, laong. Yan, nanulungit, mauna mo na ito. Ang kainan na, kaya na magpagpanta. Wapag ko pinuunan daw tayo, kaya ako ang grade 1. Ano mo, habog, manisatay, kaya nagkatlaon. Mauna na ito. Unya, huwag yung kumagdahong nga. Makaingon ko, parabot ninyo sa inyong mga testimony. Grasya doon sa Ginoo ang tanakay. Number 1, di man ni, among parents, di man suot sa simbahan. Galibog ito kami namas padadilo pa niya ang mangkod. Nanong duha may pare sa pamilya nga, akong parents, di man Diyos Lord. Musimba rin sila manak sa once in a blue moon. Kaya layo kami kaayo og simbahan. Na dili po may altar boys. Dili po may product of Catholic schools. Yung ano kitawag man dyan sa Ginoo, kinalayuan. Among altar sa una, dyan mo may na mga nobina. Bandi, ang among lang na ay sa community na ay prosesyon o birhen, pero sa barangay. Pero among pamilya, tigil yung religyoso. Among altar ganit sa una, kada kung typical na altar o baryo nga, utanganan ng mga upos na kandila, utanganan ng mga dago, mga utunis nga nangatangta. No? Kaya kasagan huli ko sa bahay, papago ko kumpari, natinga ako kay
Santo Cristo sa ako, para mag-uwid-uwid, di nun anak pa. Ano pag-hihaguan mo na, kung hindi nag-iwid pa. So, pagtanaw mo kay tanan na yung resibog, sweltres, luto ni nanay, kay pagsuksuk mo na yung ni Santo Cristo, aning ilog, aning tagpupo, ito kay ko nanay. Puro resibog, sweltres, triple A, 219, mga ipag-maintain niya. Yan na mo kinabuhi, na altar gamay na Santo Cristo nga, itumon gamay, sa tapan ganyan mo may kalendar o kaluway na ibase mo kahubo sa o man mag-ambo na ito pagkanaan na kaari na kalendar na ikatis na kursa nga na ang kinabuhi. Pero until now, we cannot imagine ourselves nga duhaming pare sa pamilya na wa kami kailangan ng isang pare katugan ko pare sa una uli mangingin. Magmisa ka sa once in a while sa pistulahan pare. Abi mo ko pare sa nagikan sa langit. Kaya di ba may kita pare? Nga karoon ng pare ko, Diyos, salamat na laman dyan kong anong pare ni. Nagapangalagan ni sa simbahan. Unang ako, ang prinsipyo sa kinabuhi, basta tayo, di wala ko kakulian sa lawas, huwag ko kakulian sa mga kakulian sa schedule, di ko mo malipan. Para karoon ko yung ingat si project, ito ligatin mo padaraman. Okay, nakapromise ko, ginogi mo kung paparion. Kaya kaparion mo ko sa una. Kaplano ganito sa una, di magpatuloy, kaya magpapari, manunta. Dahil ka patuloy mo ko. Sige na naman, saot mo yung natuloy naman. Pagkamatso na naman yung idya. Asa ka natapitan? Okay. Be grateful to God's grace. Kaya kamo nga mga shepherd, by the fact nga gisangunan mo mga kaakuhan, by the fact nga gisangunan mo mga responsibilidad, dako na ng pribilehiyo sa Ginoo. Amen? Kaya sa ligan, kabuti pasabot nga, naa kay katapos. Kamo mga leader mo sa mo, dako na nga yung obligasyon, dako na nga kaakuhan, dako po na nga pribilehiyo. Kaya ingon ba Ginoo sa Ebanghelyo, bisan ito mo painom ng tubig na ay reward. Wa man ta maniguro sa kinabuhi, kaya Ginoo may nahibawa nato. Pero sa atong paningkamot o sa kaluoy sa iyang grasya, base na na o kinumduman ta dito sa kinabuhi dahil. Amen? Oh, be grateful for God's grace. Kay ayaw usiki, sa naguste, ayaw usiki ang mga kahigayunan nga kamo na butang diha. Ako kahayakay na kaabot ko ng kahigayon ko magkamangalagad sa katauhan. Mo bito nagkaroon itong pagpistag sa Roque atong August 16 po kabuok pista sa palilihan. Nga po kamisa, po kakaon. Matutang ng pag mga ikawalang kapilya mo din ako kaginhawa. Kinabusog ka na kung ano man. Saan man di ka noon? Gani man po mo sugot ang mga tabli kung kaon ang pari. Mahirubos ba yung mo kapantayan ha? Sakit ninyo mo na muna ba na ninyo? Jadi ka na. Maningkamot siya kung kada kapilya mo feeling na kung una pagkaon. Pero ikawaw na to, ikasiya. Basta kayo mo puso kayo mo na siya kinabusog ka na kung kaano ba. Pero hintalin mo kayo nung matay uli kumukaon ani. Sa gamay para kami padalilo. Kinaluyan mo sa Jumikaso, ang sudan. Kinamo sa kanunay. Kinamo sa sumo. Ato ka ikaw po may makipniha. Kaya, katong paboritong palindo ni nanay, katong atong ginamos na ganang, ay ginamos sa unang atong distrikto, bitaw man kalimutaw. Ako sa pusipan din ipaak ni mo. Ito, lamitaw, may nanana, pulinaw, parang klase sa pulinaw. So, among igsoon sa among lula, kaya mamaligya, maginamos. Kaya nung lumadyo, kung nagkakamay, kinamos. Na matutos nilkaro na itabo na ito, yung murag apron, aning ngay so na nagwarta. Na ipakian ni duha ka divisyon. O ari, kwartang papel, dire, kwarta nga sinsilyo. Na inipanukli niya, tayo palit sa ginamos, nasa iplangana nga gamay, plangganita, na po siya kunawanan. Sukli din ni, kwarta, sukli.
iniguman kay manimaho makang kwarta, di manimaho buka-puna, nagatakos kay ginamos, manghunaw siya itong langganang gamay. Manghunaw kay mo, inikapuno at langganang gamay nga naitom na, itapo dito sa una sa ginamos. Unang ako karon, kung kayo nung ko rin ako kao, ginamos, diling pinala, diling ka na homemade. Pinuglo ko sa unang inikuman at unaw ka na naitom na, iyaw mo ka dito. Pero kung grabe lang, kamunang kaya ka sa mga yukuna. Matay mo bumubig. Ingat na ang kinabuhi. Kapakutan na ako maghol. Gibuan so din ako makapili. Tinuod so din. Kinapaitan so. Mo naman ikamot sa kong naibutang bukaon sa ko. Di ba niya kanon tanan pero at least respetuhan so din mo. O mangibitar mo na. Di so ko yun na. Human ako kapuan. Human ako kaprajing. Human ako kaprajing. Mukaon so ko. Kay to give honor sa grasya o pribilehiyo nga na hatag sa Ginoo nako o kamo ayo usigi ang mga grasya kay hayahay pa dyan ang atong mga anak karon tudluin ini mga anak you are shepherds, you are also shepherds sa inyong manimalay atong mga anak karon hayahay na ba dyan magkabuta ako mga pagumangkon hayahay na kaadyo na usa na ko pagumangkon grade 5 pungitan pa sa isang mama. Yung sus na biya punawan. Di sumangil na. Di naman mahimong mamunaw ron. Kinahaya-haya na mga bata na itong karoon. Huwag katilaw sa atong kalisod sa una. Di ba? Kaya nung lumo sa una, nabalis na sa mga eskwila tawa. Karoon maging kakuna ng grasya nga na yung anita. Kau na yung ba na nangita mo mga lungsod. Kinapayta sa bisa pag-anak mo maestra sa una, bisa pag-anak mo pulis, mag-aagit na kalisdanan. Kana mag-adlip naman tag bani nga ilaw o baboy, di ba? O niya, sige ka-adlip, punta ko ito hapon. So sa katuig, pilang kilo imong baboy, 24 kilo ra. Talidis mo yung simon, dito. Pastilan, yung sa tuig, imong laganay, yung adlip o bani, at o bani, saging, karong ilaw. But always be grateful to God. Always be grateful. Ingon si San Agustin, shepherding entails gratefulness for God's grace. Kung ayaw usiki ang mga grasya nga napahimuslan nato gikan sa Ginoo. Lago pagkapari, kung grasya na ni mapari. Kung nga inyong anak ko gusto magpari, ayaw ninyo i-discourage. Ayaw ninyo i-discourage kay tawag as Ginoo, makapalamit po na ninyo na ay mag-ampun ninyo. Okay? Now, karon kung grasya ang ato nga kinabuhi, unsa man ang atong buhaton aron ang ato nga kinabuhi makapahimuon kita sa Ginoo. We receive freely as a gift. We offer to God. Manayong, what we are is God's gift. Is His gift to us. What we become is our gift to Him. Muna hanggang balik-balik na basta wala dyan ko schedule. Hindi ko mo baliman. Basta kayo mga utang ko nga pagpari. Pero pari-pariho na mo basketball, di na mo na mahimo. Di na mo na mahimo. Yung ana ang akong ginabuhi. Simple na dyan ko kaadyo. At doon magpupurma kaya piskay ko polo pero muligan ko bisag asa. Kaya nakaagi ko na mo kaong ko sa punsa. Kaya nagkakaong ko anak tanang pagkaon sa baryo nakananan ako. Tuba mo inom ko tuba kay sa pag-unsang klasiya sa tuba. Mo inom ko ako'y pili. Kaya kahibaw ko nga ang tanan grasya. Unya, kita po mga shepherds, kamo mga shepherds, paningkamot po nga maka-appreciate mo sa inyong blessings o na mapa-update mo na ninyo sa uban. Amen? Makamasakit po ito pa ng uban kayo. Hindi na ka mamuna-muna, o ka nang madato na, makalimot nagdis-gikan. Ingon si San Agustin, ayaw kalimting iusiki ang grasya sa Ginoo. Ikatulong ang kinaiya sa usa ka shepherd. Shepherding
necessitates, number 3, third slide please. I only have 40 minutes, no, 25 minutes left. 20 na rin. Shepherding necessitates fusion between work and prayer, between spiritual aspect and the corporal or material aspect. Ingon si San Agustin, next slide please. Timanin nyo na yung isulti. Take care of your body as if you were going to live forever. And take care of your soul as if you were going to die tomorrow. Nindot na kay Mang San Agustin, muna yung down to earth din San Agustin, kaya pa siya sa atong human dynamics. Take care of your own body as if you were going to live forever, and take care of your soul as if you're going to die tomorrow. Buti pasabot, balansiha ang imuha nga kaugalingon. Kung ang pinga nimo imong lawas, ang pini po imong kahan. Pag ang ping sa imong lawas nga murag wa kay kabatanon, ang pingi po imong kahan nga murag ugma nakapatapos ang kalibutan. Ako, 10 years na kong naay diabetes. No, na-diagnose ko diabetes 2015. Pagkadagan kong tambaw ako din ang matumal na daghan ako gaadong tambal niya. Isugod na po suffer sa complications sa diabetes. Karong tumiga, mapirahan ang akong mata. Diabetic retinopathy. So, 150,000 po. Karang ito na yung mga ugat sa mata nga bubuto. Ito yung taas ng sugar. O niyan lately, gidugangan ako kong tambal kay isakan ako na hong BP. Na nagukoy maintenance sa cholesterol, sa uric. O niya, paguntag magtumar kong diamegron. Alauna magtumar kong Jardians. Karong alas 8 magtumar kong Janomet. Si Taglipin, alas 9 magtumar na po kong Atorvastatin. Limpitor, nago mo ana-uman? Patay pa rin classmate. Classmate. Unya, lately, yan na po ko'y debilita sa heart. Karoon bitong anak ko'y daghang mga sakit, naningil ng sugod ng diabetes. Pakulbaan ba siya ko? Sa kwarto, sa balilihan ka na sa kantor, kay mga panik na may puyo, anak. Pagabinin na ko magubulan sa kwarto. Na naanag na ko, kakana ba? Iniguli kita na uli, magbubuhod ng gabigi. Inipadong sa ng mato, karoon daghang akong sakit, mahatlok magubin ako ng mata. Mag-breathe, sugukin ang pundiahan. Hindi ito. Himpali ko, breathe, na hand-forth, na kanang puti, yung kaadong nga kanang, why mga mansa? Kaya mahadlok, inikabunta ko anak ko sa St. Peter, Punita. Kanang itong murgi, nga naitulog na yung paggira, nga naitulog ka, gripo nga anak, ipato ng tubig, naging pangilan na itong tangbugo, kay sukdan na ta ihaw. Kulpaan man sa buwanan. Kulpaan ko. Pero andam nagpupo hinahinay. Maulagi na nga, Imam San Agustin, take care of your own body as if you were going to live forever. But don't also forget to take care of your soul. Kaya magkaalang katiguan. Kung wata kahibaw o inside mo na to. Anytime we can go. Mubitaw nga every day is always a blessing. Salamat kay kapadayon dyan mo sa inyong pagka-leader sa Couples for Christ, sa core mission group. Kay ginubayan pa ning atong kinabuhi. Kaya nung lumitaw ka sa ka-istorya, what nakaduhog na ba mo ini? Dito ko na sa langit, restructure si San Pedro, kaya daghanan na yung mga nakasurog, trabaho nga, mga kolorong, no, white klarong item dito sa langit, no? Ano yung San Pedro, mataghanan naman yung regular sa white klarong papel. So, gihanay ni San Pedro, tanang mga white qualifications, white klarong kininsan, ipanakta. Agi ang gibilyan na katong yung deserving o niya, katong naay qualification. Paghagpat na dito, klaro na kinsay klaro mo trabaho.
Matay paglini ni San Pedro sa dyan ay master list sa mga empleyado nga regular na dito sa langit. Piskay man o ma-regular ka dito kay libre mag-SSS, libre mag-PhilHealth. Napati ko sa kasakaw bugas ikan sa pamisa, sa mga kag, sa kalibutan. No? Pagtanaon sa Pedro kaya may anghel kahilang dito sa kilid. Muna-muna dyan hilaka. O naginan si Pedro, ano maka? Nanghilag maka? Huwag ko maapi sa lista sa mga na-regular sa Pedro din sa langit. 30 years sa mga nakong trabaho din. Magkano naman ka maapi? Yung huwag ko'y bakit? Bakit? Dito ko dito sa langit. Diyan ko'y santo, si tawang na ko. Parihagin ko din sa kalibutan. Sige, ako kang ipa-apply yung trabaho, pero mauni imuhang trabaho kada adlaw. Every day, sa inig pangampinaho, yung sa Pedro, inig pangampinaho, muhatag ka, ikaw mo ay muhagpag sa lista, o finalize sa lista sa mga patyonon sa kalibutan. O niya, ihatag ni mo na ho, o niya, ikaw pa dyan mo pahibaho dito. Murag imong tokhamon, tokhamon yung nga, o nailista, at doon mo dito, pahibaho niya sila, patyonon na. Ingon anghel, isura ko na trabaho sa Pedro, oy nga, imong pahibaw, tag-isip mamatay sa kalibutan, oy, lain, anak, di ko anak, di ka aning trabaho, goodbye, oy, lain item, kaya na kayo nahibiling item. Napupos ito sa dawat at ma-regular sa trabaho, pagkaugma na, ang ampinan sa Pedro, buntag sa'yo, yung sa Pedro, di ana, at mga lista, at mga tao nga patyunon sa kalibutan ron, nga kuhauno na, tanaw sa Pedro lista, sige, ikaw na yung ato dito, sa iyo kita, lupa dito ang anghel, huwag may pamahaw. Pagtanaw niya kay lista, 30 makabuok, at first 30, at lista sa number 1 kay taga-Bohol man, nag-unang pansuno. Hingat doon sa isang Bohol, pag ato dito, pagtanan, nananggot yung taon at taga-Bohol nga yan, ato kay, Brad, anghel ko sa Ginoo, isuko kong San Pedro, nga pagpahibaw nga ikaw, may kuhaunon, rongan lawa. Ikaw may usa sa mga patyunonas, Ginoo rongan lawa. Susuko kay taga Bohol. Pero ako may musiguroon, kita ka ng asawa, guwapa ka ayo, huwag pa ganina magbinopos. Ako may musiguroon, patay rin ha. Ito unahan ito mga hapian na dito, ito mga wako na dito, ayaw kong siguruan. Siyo nag-angin. Sawa na may mahimo, ikaw kay unang patyon. Kaya dito mag-istorya na, mamahaw sa ta. Kay dito ko istorya na patay-patay, kaya gigutom ko, gipakaon sa taga-Bohol ang anghel, pagpakaon ng suko mo dahil taga-Bohol ko siya unang patay. Pagtimplahan na siya Diyos, pagtimplag Diyos, ibutangan na siya sleeping pill, ibutangan sleeping pill, pag-inom sa anghel kay nakatuog itaw anghel. Pagkatuog sa anghel, mura mag-sticker at lista sa mga nga. Pagkatuog sa anghel, gibaylo sa taga-Bohol ang isang nga. Sampol, Agirio pa niya, number 1, may siya, gibutang niya sa number 30. Unsa number 30, gibutang niya sa number 1. Pagkatapos, himatag anghel. Ay, salamat, tagapamahaw ko na pusog ko. Salamat parang kay, way libre ka. Unsa lang yung isa ko, hingikan. Isa po ko ilain nga, ika. Kanang sukli sa mong kaadyo, imbis ikaw may unang patyonon karon, ari ka na ibutang sa katapusan. Inuman, ari sa katapusan. Kaya number 1 man yung ibaylo, ari sa katapusan. Nag-ibaylo naman nilang naan. So, pagbutang jagya ko nga, si jagya ko yung unang naman tayo. Imbis kita kapirsa na meron, hindi siya mga number 30, nag-ibaylo naman mo sa akin, si jagya ko yung nauna. Kung sa may leksyon sa istorya, kita na siya kaugaling ng panahon. Mga take care of your own body. In the same way that you take care of your own soul. Usahin ba siya, makalimutan din na mo mukha o tarong. Ayaw mo ba yun na? Kaon o tarong. Panihapon o tarong. O na namin mga hinagawa, palit mo vitamins. Palit mo mga naay magpabata, kaya palit mong pagkabata. At siya na patutuhan, ito forma, ganina mo makitaan. No? Pero take care of your body. Si San Agustin, kaingon ni Ana. Una, side by side with that. Next slide, please. Ingon si San Agustin. Nindot pa rin sunod na yan. Ingon si San Agustin. The necessity of work. Pray as though everything depended on God
work as though everything depended on you. Yan, biskay no? Pag ang kuno nga sama nga murag ang tanan kasalig sa Ginoo, pero trabaho ko nga sama nga ang tanan nagasalig diha nimo. Nindot nga pahinumdum ni San Agustin. Pray as though everything depended on God. Work as though everything depended on you. Kung ayaw yung kalimot ko, simba. Basta makaya sa lawas. Inyong family prayer, inyong obligation to pray sa inyong community. Ayaw kalimot. Taga na mo usahin, sige, simba pa der niya. Kumangay na mo pare. Kumangay pare, sigit mga sawa. Ang dahil mag-isahin nga na. Mga pare pa rin, sus, paling ng wali. Sige laman. Ang importante nga, yung simba mo. Kaya ito'y pare nga, mautol mo wali ka na. Sige pangasaba lagi niya. Sige pangasaba, sige balik-balik yung istorya. Ikapoy ng mga tao. Unang kada Domingo, ang pare, na may tigulang lagi din hanapoy iyang apo, inigwali sa pare kay bato, maghagog, maglaway, pagyon. Dagot kay pare. Ina ni ako, Lord, kanay mong dulo ka. Insulto na kayo na yung ibuhat na ako. Dili man kagawali ko, pare ko, panispris ko, diliwan niya gawali ko, matog na yung dulo, kauwaw, anak, ako'y mawawan. Sige, karong Domingo, inyong matugan inyong dulo, liwali mo, sikha, kaya nagaan ka ng 100. Karasi ko, 100. Pagka Domingo, wali nagpare, natuog, maglulo, pare, siko. Kalima sikha sa bata. Pag umagmisa, nagag 500 ang bata sa iyang sa pare. Sa Domingo o yapon sikha. Pag sa Domingo, kaduhan, natug, aglulo, siko, 200. Pagka third Sunday, natug, aglulo, wala naman sikha sa bata. Pare, uwaw lagi kayo, kagahagong ayong lulo, o nagsisi sa kuwali. Wala naman sikha din. Pag umagmisa, ipatawag sa pare ang bata. Kaya naman ni mo sikha, imong lolo nga nagsabot matangad ka, kasi ko ni mo 100. Ingon ko ang bata. Padir, wala na ko sikha si lolo, kaya iinan ko rin pagpadulog na simbahan nga, o di ko maglinga sa misa, tagaan ko 500. Lupig 100 sa pare. Simba mo. Kay usahay ra ba, matakdan ta sa gihimo sa atong mga bata usahay, mamili ta mo simba kay mo ni gikapoy ko para kita mo'y matakdan. Kinahanglan nga kita mao'y makapatakod nila. Kita mo'y matakod nila kay mo. Bisa dito sa Europe. Susluoy na kayo ang mga simbahan dito. Sige mo travel kay mo mag-tour mo dito, ato mo sa Spain, ato mo sa Germany, bisan sa kakumpar sa Italy. Ang manimpa dito, ay ato ko sa katedral sa Valencia, naka-ato ko sa Spain, 15 nakabuo. Sunday, mga tigulang pa dyan, nasang kikik, at pare kung tiguang na kayo, dugo na kayo, prakapit na makumon sa lingkuranan. Tiguang na kayo ang pare. So, kung mag-histol kag shepherding, mga isuon, balik ko na to, tulo ni kabutan. Primero, shepherding takes delight in pleasing the Lord. Ayaw kalimti ang pagpahimuon sa Ginoo. Praise God. Manong mo matog, Lord, salamat na nahimo ko na imong alagad. Lord, salamat nga imo kong gitagag kay gayunan nga maminyo. Kamo mga asawa din pasalamat mo sa inyong bana, yung padong matuog. Salamat kay imo kong ibang asawa. Kalami anak, ikaw ang bana, dahil salamat nga wa ko nimo biyahin. Naditso o katuog. Yan na. Kay sa kinabuhi, usahay baya yung relationship na itong mga magtiayon, o kibra usahay ang ato nga maayong pagtinagdanay. O nagyang kita kukuyag pa, sa nanguyag pa, iskay kuno kayo mga kagdaon. Mga unta, nga naman nanguyag pa. O uyab na, inigingon mo sa uyab, kaon na, biskay kayo. Pero maminyo na kay bawa mo, mingon na ng asawa sa ibanak, paghiling, yung imo kay Juan, bita ni Caldero. Tinood mo na,
Pero life is always beautiful because naa kanunay ang grasya sa Ginoo. Mga pare, kami, ako kaluoy sa Ginoo, nalipay ra ko nga 17 years na ko sa kumbaga pare, wa magyapon ko makadilaw pag born out mo ni kulbaan. Kay di man malipay mo ko magsigig bisan. Malipay ko kung magsigig surusuroy sa mga tao. Malipay ko kung maghatag o mga siri para rin eh. Kay, para na ho, masa mo kupituyo sa itong kinabuhi. Pero mao nga, nakapot tayo mga bantayan. Na di na ito sa kay abusahan ang mga pribilihiyo na ihatag sa Ginoo nato. Dahil pare nga idala na dito sa tilaran po. Sa una, ang misa kay uso pa man to ang lapel. Kaya bitaw nga may microphone gamay, di ko pa man yung mga wireless. Peligro man ang lapel o ma-off. Kaya connected man sa trompa, na rin sa ampli dito sa kapanaryo. Dahil pare ka misa, nisapon siya kay sige sa misa, sige po panguha ang mga ubang at tagpo, sisiyo kay bali mo kay sinde. Dapat yung pare, hindi mo bataan, puro ito niya, kulit na. Pag-apo niya dito, pag-exit dito, kuman sa misa, pag-exit sa Kristi, ingon ang pare sa iyan sa Kristan, siguro ang hipos ng kulikta, bahala ito watermelon. Siguro ang hipos ng kulikta, bahala ng watermelon. So, sumali, maho, pag isang lapir, lalong sa tibuok, simbahan, ang pila ng silingan na tibuok. Iba siguro kung ang hipos ng kulikta, bahala ang watermelon. At sa ang uyan, maghihapon ang bari. Maningkamot na ang kapuyon mo, always please the Lord. Diha sa inyong kakapoy, inugi kapoy sa karon. Ikaw na mag-igo sa kakapoy, basta natupan ko sa imong misyon. Karang mungso na sa balilihan, di mo sugot ng minatay o dumanon. Dini sisigo kay dunganon man minatay minsan, no? Dunganon na hindi mo kong eskwela sa Carlos. Sa ako ba mga parokya sa Holy mo sugot, tag-isaon, pananglitan, ugma, Bernes. Kung 5 kay minatay, 1 o'clock, 2 o'clock, 3 o'clock, 4 o'clock, 5 o'clock. Di sila musugot kung gano'n dunganon ang ilang. Gano'n di man musugot kung dunganon. Nga, kanang po niya kay dungan man. Kanang mas wedding, dungan man. Nagdilig-dalig kay kay. Murag na yung kamatay, na murag katalagman na hitabo. Niya sa unang buwan pa din kay dungan. Nahitabo kay kasi nung bagay, ang mga asawa kay, igapos ang sa kasawa, ay lumo niya. Ingon ang sa pwede na imong minatay ito, alam imong banaan to. Uy, mo gibidaan. Dito lumon sa ibang pareho magkulor sa lumpang. Isiko ko sa asawa, orang imong bana dito speakers. But always please the Lord. Secondly, shepherding entails. Unsa man tong ikaduhang point na ang shepherding entails gratitude for all the blessings. Kamo mga shepherds, kamo mo'y unang mo dasig sa inyong mga sako nga tigtangtanan magpasalamat sa Ginoo o nga di kita muunda sa atong Vocals for Christ. O lastly, there must be an integration. Kung maayo ka nga shepherds, kinahanglan ka mauta mo integrate sa lawas o sa kalag. Di mahimo nga pasagdan atong gibuhaton sa bahay o sa atong mga anak o mga apo. Di mahimo po nga magsigir at simba, way pagatiman sa itong panimalay. Di po mahimo magsigir at pagatiman sa itong panimalay, walay simba. Kayo si San Agustin, pray as though everything depended on God, work as though everything depended on you. Padayon sa pagkamaayo nga shepherds. May the life and example of Saint Agustin your inspiration. Thank you very much. Mabuhi ang Vocals for Christ. May gabi ninyo ang kanya. Daghang salamat.